Okay guys, magandang hapon na naman ulit sa ating lahat at muli na naman tayong nagbabalik dito sa maliit na ating channel. So ayan mga guys, at nandito tayo ngayon sa may bayan mismo ng Bugalyon, dito sa may barangay hall. Yan, barangay hall na yan. Yan, barangay hall na yan. Tapos dito sa kabila, yan sa kabila, yan yung simbahan mga guys, no? Ayan. Kaya tayo nandito pala mga guys dahil yan nakikita nyo maraming tao. So ayan, nakikita natin mga guys ang daming tao, no? Dahil mamimigay daw ng ayuda. Wow! So kaya rin tayo nandito mga guys dahil pipila din tayo dyan sa ayuda. Ayuda na yan mga guys, no? Puno ng tao yan mga guys. Ayan mga guys, no? Maraming salamat pala sa mga sponsor natin dyan sa US, kay Sir G619 or Johnson Versosa, kay Sir Bobby Ballesteros or Bernabe Ballesteros ng US. Ayan, sana magpa-ayuda na rin. Ayan, maraming salamat sa mga sponsor natin, mga sir. Ayan, at nandyan yung sulit na viewers din natin, si Sir Leo Vigario Versosa at kay Ma'am Ortiz Andres ng Indiana USD. Ayan, maraming salamat sa patuloy na pagsubaybay at pagsuporta dito sa maliit na ating channel. At sa lahat ng mga sponsor natin dito sa bayan ng Bugalyon, Pangasinan, maraming salamat po sa patuloy na pagsuporta. So ayan mga guys, at kukuha tayo ng ayuda. Paano nga ba makakuha ng ayuda? Ito, papakita ko sa inyo yung kailangan nila mga guys, no? Ito pala yung kailangan mga guys. Ito ID, ito mga guys, no? ID, hindi ko na ipapakita yung laman, pero ID ito ni Mark Kuangko, ayuda ni Mark Kuangko. Ayan, at kukuha tayo doon mga guys, na pipila tayo doon. At sana magpa-ayuda na rin yung mga sponsor natin, no? Joke lang. Kasi kailangan pa natin ng mga kagamitan dito sa pagba-vlog natin mga guys, no? Tulad ng camera na naman ulit, kasi kinukulang na tayo ng camera mga guys. Tripod, kulang na rin yung tripod natin mga guys, no? So ayan, yun yung mga kailangan natin sa lahat ng mga sponsor natin. Ayan, sa lahat ng mga gusto pang mag-sponsor, ayan, open po tayo. Yun na po yung mga kailangan natin mga guys, no? Sa ating channel, ating maliit na channel, dahil lumalaki na mga guys, no? Yun, marami na tayong kinakailangan. Yan, sa lahat ng mga gustong mag-sponsor dyan, yan. So ayan, magantay tayo kung sino mag-sponsor mga guys, no? Sa mga kailangan nating kagamitan, tulad ng tripod, camera mga guys, no? Saka panggasolina na rin. Ayan, kay Sir, Ma'am Sir, sa mga Ma'am Sir dyan na gustong mag-sponsor dito sa maliit nating channel, mag-message lang kayo. Ilalagay ko lang yung dyan sa baba, sa may sa may title natin. Ilalagay ko na rin yung GCash natin, GCash number natin mga guys, no? Para sa mga gustong magbigay, kahit magkano, tumatanggap po kami, hanggang kahit na piso, 10, ganun. Yeah. Tumatanggap po kami ng kahit magkano po, basta bukal sa inyong kalooban. Ayan, galing sa inyo ang pag-sponsor. Yan mga guys, ang dami yun.
Ayan mga guys, no, mismong barangay hall. Nakikita natin, tapat mismo din ng simbahan. Yung bugal yun. Makikita nyo yan, napakadaming tao mga guys. Tayo din pipila din sa ayuda na. Dahil meron ng ID. Napakaraming tao mga guys. Shit. Okay guys, ayan, ito yung pila ng ayuda. Ganito kahirap mga guys. Makipila na rin tayo. So, ayan, mismong naranasan natin mismo yung pagpila dito sa ayuda dito.
sobrang hirap. Ito, medyo mainit, tapos buti na nga lang, hindi na masyado mainit yung panahon ngayon. Dito lang masyadong siksikan, tapos mainit dito sa pila. So, ganito yung ayuda mga guys, no? At mamaya, papakita natin kung ano yung makukuha natin. So, ayan. Anood lang hanggang dulo para makakuha ng idea kung paano, kung gaano nga ba kahirap yung pagpila dito sa ayuda na to. So, ayan mga guys, no? A few moments later. Ayan mga guys, kakatapos lang natin nabigyan ng ayuda doon. At sa sobrang hirap ng pila, basang-basa yung damit natin. Ito yung nakuha pala natin mga guys, no? 4 kilos na bigas. Tapos ito, golden rice daw to mga guys. Tapos ayan, kalendaryo. Yan. Pero bago natin to nakuha mga guys, dumaan tayo sa hirap ng pila. Napakatindi yung pila doon mga guys. Hindi biro, halos nahilo-hilo tayo, pero nakasurvive din tayo mga guys, no? Ayan. Antoy, kumusta may pila? Sobrang hirap. Mahirap? Ano sa labatan to? So ayan, at meron tayong mga dito, mga kababayan natin. Ayan, silabasan na. Antoy! Akala mo isa siya! Akaraos mo! So ayan, mga yan. So ayun mga guys, hanggang dito na lang yung video na naman natin ulit. At maraming salamat na naman ulit sa patuloy na pagsubaybay at pagsuporta dito sa malit nating channel. So ayan mga guys, sa lahat ng mga sumuporta sa atin, maraming salamat po. Ayan, sa mga sponsor pala natin, sa mga gustong mag-sponsor, ayan, yung mga kailangan po natin na mga gamit natin, ayan, sinabi na natin mga guys, no? Dahil kailangan din talaga natin yung tulong ng mga sponsor natin. So ayan, para makakausap pa po tayo ng magandang videos mga guys, no? Makapagbigay tayo ng magandang videos para dito sa malit nating channel na lumalaki na ngayon. Ayan. Maraming salamat po.